So guys, nakapalan ko siya. Yari tayo dyan. So, paano natin ito? Hi guys, it's me, Candice, and welcome to my mama's channel. So for today's video, I'm going to do a simple eyebrow tutorial. You're gonna think that I'm not allowed to do this, but I have my mom's permission first, so I said I can do it. So let's start. We have eyebrow brush, suklay, brush. Yeah. Susuklayin mo natin siya pag ganon at pag ganon para ma-stretch yung ano natin. So guys, tapos ko na suklayin, dinamay ko na rin ito para sila. Para make sure. That dito guys, ito, kita nyo yan. Ito. That kapag isusuklay nyo dyan, hindi pa ganon, ipapataas nyo siya. Tapos igaganon nyo. Second natin gagawin is maglalagay na tayo nito sa bawat line ng ating kilay. Amazing! Unti-unti lang. Ito yung papanlagay natin. Ito. Ayan. So, sabi ni mama, kapag daw magkikilay ka, ito daw, kita nyo yan? Ayang pagtaas na yan, di ba pag ano yan, dapat dito daw nakaharap yan. Kahit ano mangyari, dito pa rin yan nakaharap. Kasi daw, kapag yan nyo yan, magugulo daw yung line ng kilay. No. So, ayun lang sabi sa kanya. Sabi ni mama, dapat daw very light lang daw yung pagkakaganon. Dapat bubuhatin mo yung kamay mo pang ganon. Kasi daw, oras kapag naging dark daw yan, masisira daw yung yung line ng diba guys, sinuklay na natin to. Susundan na lang natin yung sinuklayan natin. Hindi kita. Mamaya na lang. So, tapos na tayo sa baba. Kala nyo lang maganda yan, pero mamaya, kaganda yan. So, tapos ko na yan. Tapos ko na. Nakapalan ko siya. Yari tayo dyan. So, paano natin ito? So, paano natin ito? So, nagbabalik tayo guys. Susuklayin na natin siya. Dapat ganon. Para kumalat ang katinabiligin. I-shade na natin siya. Alam mo ba shade?
Kapag na-shade nyo na siya guys, huwag nyo na siya masyadong susuklayin kasi mabubula yung shade nyo. So, next na natin. Ito na. Sa taas ng kilay natin. Tsaka sa baba. Hindi ko alam yung tawag dito sa brush na hindi ko pa napapag-aral. Hindi ko na tuloy mabalik. Pala kapag-aralan. So, ang paglagay nito is 1, 2, 1, 2. Dito tayo sa baba. Hindi ko na pala ito gagawin guys kasi hindi pa ako marunong dalawa. Isa pa lang tinuturo sa akin ng mama. Baka hindi sila pantay. So I'm glad na nagawa ko. So tapos na tayo dito sa concealer sa eyebrow. Balik na natin yan. So ito lang yung titira natin. Kasi maglalagay pa tayo nito para tumikas. Sige guys, gagawin ko na rin ito. So, ngayon guys. So, I hope you like the videos. Guys. Parang hindi siya pantay. Pero I'm glad na nagawa ko siya kahit hindi pantay. I'm glad talaga na nagawa ko magkilay kahit wala si mama. Uy, wala si mama. Walang tao dito. Sa kanya lang nakatutok ang nagkip. So, please subscribe my mama's channel and please subscribe my channel, Candice F. Quaresma.